Arestado ang 40 anyos na lalaki na kabilang sa regional top priority target ng PNP matapos mahulihan ng mga sachet ng umano'y shabu sa ikinasang drug by bus operation ng PNP sa Barangay Palina East, Urdaneta City, Pangasinan. Nasabat sa sospek na tubong Villasis ang 4 na sachet ng umano'y shabu na may bigat na humigit kumulang 115 grams na nagkakahalaga ng 782,000 pesos. Nakuha rin sa sospek ang ilang piraso ng umano'y party drugs. Yung naganap na bypass po ng joint operation ng Pangasinan Police Provincial Office at Regional Intelligence Division Pro 1, Provincial Drug Enforcement Group at ang Ordinary City Police Station. Nakatanggap po ng impormasyon ng ating mga operatiba na itong suspect natin ay nagbibinta po ng mga illegal na droga at minanmanan, sinubaybayan po ng ating mga kasama na operatiba. Since na itong suspect natin is taga Villasis po, may posibilidad na nagbibinta pa rin po dito sa Ordineta sa kalapit bayan po ng Villasis. Sa kulungan din ang bagsak ng mag-live-in partner na edad 41 at 35 anyos matapos ding mahulihan ng mga sachet ng umano'y shabu sa ikinasang drug by bus operation sa Barangay Poblacion, Urdaneta City. Nasamsam sa mga sospek ang 2 pakete ng umano'y shabu na nagkakahalaga ng 40,800 pesos. Nakatanggap kami ng impormasyon na itong mga suspect natin ay nagbibinta ng mga ipinagbabawal na droga. Nagkandak din ang mga operatiba natin ng tisbay bago isinagawa po yung bypass natin, kung saan nagpositive po naman po yung tisbay natin. Sinubaybayan na po ng ating mga operatiba at sinagawa na po yung bypass operation. Binabakgaran pa rin po sila kung sino yung mga parokyano nila. Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang mga nahuling sospek na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang mga sospek sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Paalala lang po sa ating mga kababayan dito sa bayan, siyudad ng Ordineta na itigil na po ang pagbebenta at paggamit ng mga droga kasi ito ay nakakasira sa ating kinabukasan. Lester Narag, Balitang, Solid North.